Hello mga boss, welcome back sa ating channel. So, bago tayo mag-start, so gusto ko muna magpasalamat sa ating mga viewers at sa mga nagsusuporta sa ating channel. So, gusto ko lang magpasalamat sa inyo mga boss kasi itong ating channel na monetize na. So, maraming maraming salamat sa inyo mga boss ko. Hindi dahil sa inyo, hindi tayo mamomonetize. So, sana mga boss, huwag kayong magsawa sa kakapanood sa ating mga videos huwag kayong magalala mga boss marami pa tayong i-upload ng mga bagong kalaman dito sa ating channel so sana tuloy tuloy lang mga boss maraming salamat ulit sa inyo so ngayon punta na tayo dito sa ating dinedemo so ayan mga boss kung nagigitan nyo meron tayong monitor dito na flat screen na 32 inches ayan so ito wala tong RCA input Ayan, kung nakikita nyo, meron lang siya BGA input tsaka HDMI input. So, ang gusto nang mayari dito mga boss, gusto niyang gamitin sa either sa TV Plus or sa DVD or sa Bidjoke, karaoke. Gusto niya sana gawin pang monitor tong flat screen na 32 inches na to na monitor. So, kaso yun na nga, hindi siya pwede mga boss kasi nga wala siyang input na RCA. So, ganun pa man mga boss, meron tayong paraan dyan para magamit natin tong monitor na 33 inches na flat na to dito sa TV Plus or sa DVD player. So, bago yan, kung hindi pa kayo subscribe sa channel na to, huwag yung kalimutan mag-subscribe at pakihit na rin yung bell icon para sa susunod na mga video yung gagawin natin, manotify kayo. So, ayan, kung nakikita nyo, meron tayong 3x3 na RCA. Ayan. Meron din tayong BGA cable. At pang mga boss, ito yung pinaka-importante. So, kung nagkita nyo, in-order natin to sa Lazada. So, ang presyo pala nito ay nasa 324. Ito yung gagamitin natin, mga boss, para magamit natin yung monitor na flat screen. So, ayan yung kanyang presyo, 324. So, bubuksan natin para makita nyo yung kanyang itsura. Nabuksan na pala natin to dito sa likod nung i-deliver sa bahay. Tinignan natin kung tama yung ipinadala. So, kaya nakabukas yan mga no, boss. Ayan. Ayan siya. Kung titignan nyo, meron siyang cable na adapter ito yung kanyang pinaka converter ayan kung titingnan niyo meron siyang input na RCA at meron din siyang output na BGA ayan yung kanyang RCA input so diyan tayo magko-connect ng either na TV Plus, DVD or video player so dito naman sa kabila yan yung kanyang BGA output So magagamit natin tong monitor na to sa pamamagitan nitong RCA to BGA converter. So ngayon ang gagawin natin, i-coconnect na natin tong ating RCA to BGA converter dito sa ating monitor. So unang gagawin natin mga boss, ang unang i-coconnect natin itong BGA cable. Ayan. So, itong VGA cable na to, i-coconnect natin to dito sa ating monitor. Ayan. Kung so, nakikita nyo, itong ating monitor, meron siyang VGA input dito sa likod. So, itong VGA cable natin, ayan, i-coconnect natin dyan sa VGA input ng monitor. So, ipapasok lang siya ng ganyan. Ayan after natin ma-connect tong VGA cable dito sa monitor itong dulo nitong VGA cable i-connect naman natin to dito sa ating biniling converter so i-connect lang natin yan dyan ayan ayan mga boss so i-connect na natin tong VGA cable dito sa ating biniling converter ayan So, kung nakikita nyo, madali lang naman ilagay. Ayan. So, after natin may lagay itong VGA cable dito sa converter. So, i-coconnect naman natin dito yung RCA. So, kunin lang natin yung RCA. So, ito yung ating RCA. Ayan. So, yung dulo nitong isang RCA, i-coconnect natin yan dito sa ating converter. So, kung napapasin nyo, meron siyang input na RCA. So, dyan natin i-coconnect yung ating RCA. Ngayon mga boss, gagawin natin, i-coconnect na natin tong RCA dito sa converter. Ayan. So, kung titignan nyo, ayan siya. Tapos na natin may connect yung RCA at saka yung BGA cable. Ayan mga boss, after natin may connect yung RCA dito sa converter, pati na rin tong VGA cable. So itong dulo nitong RCA, ayan, i-coconnect naman natin to dito sa ating DVD player. So depende na lang pala sa inyo kung saan nyo gagamitin tong monitor. Pwede sa TV Plus or sa video player. So dito sa video na to mga boss, ang gagamitin natin ay DVD. So, ayan. So, itong kulay dilaw, i-coconnect natin yan sa output ng video ng DVD player. So, itong red and white, i-coconnect naman natin yan dito sa output audio ng DVD. Ayan mga boss, si coconnect na natin itong RCA na left and right na audio dito sa DVD. Ayan, So, after natin may connect yung RCA dito sa DVD, ayan. So, kung napapasin nyo, meron tayong hawak na cable. So, itong cable na ito, mga boss, i connect naman natin to dito sa converter. Kung napapasin nyo, dito sa side ng ating converter, meron siyang micro USB. So, itong adapter na to mga boss yan yung bali pinaka supply nitong converter yan ngayon mga boss gagawin natin i-plug na natin tong converter ayan isasaksak na natin tong power supply nya ayan mga boss na isaksak na natin So, sunod na gagawin natin bubuksan na rin natin yung monitor. So, napansin nyo, naka naka-on na yung ating monitor. Ayan. After natin ma i yung monitor, tsaka tong converter, so itong DVD naman yung pa-power on natin. So, napapansin nyo, wala pang power cord yung ating DVD. Ito yung kanyang power cord. I-coconnect na natin yung power cord ng DVD. Ayan. Para makita na natin kung okay ba yung in-order natin na converter. So, balik lang natin yung ating DVD. Ayan. Ayan, nai na natin yung DVD player. Ngayon, i-on natin yung DVD player. Ayan, naka-standby siya. So, i-on natin. Ayan, antayin lang natin mga boss, antayin natin kung lalabas ba yung display. Yun mga boss, kung napansin nyo, lumabas yung display nitong ating DVD player. So, ibig sabihin, itong in-order natin na converter, ayan, ibig sabihin mga boss, wala siyang problema. So, okay itong in natin. Ayan. Kung nagigita nyo, maliwanag siya. So, i natin yung CD. I-play natin, mga boss, para mas makita natin kung maliwanag ba talaga siya. Ayan, kung napapansin nyo, maliwanag naman siya. At okay naman yung kanyang display. So, kung meron kayong mga monitor sa bahay, mga boss, na hindi nyo na nagagamit, So, kung gusto nyong gamitin sa DVD player or sa TV Plus or gamitin sa video game karaoke na pang monitor, so, pwedeng pwede nyong gamitin, no, boss. Bumili lang kayo na converter katulad dito sa ginamit natin na order natin sa Lazada na RCA input to VGA output. Ayan siya mga boss kung napapasin nyo. Ayan, maliwanag naman siya. So kung gusto niyo pa lang mapalabas sa mga speaker niyo kung meron kayong amplifier, so itong red and white na RCA na 'yan, tanggalin niyo lang yung pagka nya sa converter, ayan. Tapos iko connect nyo sa amplifier. Lalabas na yung kanyang sound sa mga speaker. So kung ayaw niyo naman sa malakas, so pwede rin naman dito na lang sa monitor kung meron audio yung inyong mga monitor. So itong monitor na to dahil wala siyang audio, so kakailanganin natin na built-in speaker dito para lumabas yung kanyang audio. Ayan. So kung bibili pala kayo ng ganito mga boss, yung kanyang presyo ay nasa 324 kasama na yung shipping. Ayan. Ang pangalan niya ay converter RCA input to VGA output. So dahil dito sa converter na to, mga boss, itong monitor na CPU na to, pwede na nating gamitin sa TV Plus at sa DVD player. So pwede rin pala sa video gikaro, mga boss, kung gusto 'yung gamitin sa monitor. So tulad yan, napalabas natin 'yung DVD player dito sa monitor na pang computer. So, ganyan lang yung gawin nyo mga boss kung meron kayong mga monitor sa bahay na hindi nyo nagagamit na gusto nyo gamitin sa DVD player or sa TV+. Plus. So, hanggang dito na lang tong ating video mga boss. Sana dito sa ating video kahit papano nagkaroon kayo ng idea kung paano gamitin yung monitor na pang PC dito sa mga DVD player or sa TV+. Plus. So, kung hindi pa pala ka nakasubscribe, huwag yung sanang kalimutan mag-subscribe at pakihit na rin yung bell icon para sa susunod ng mga video yung gagawin natin, manotify kayo.